Buntag di karon ka ng bungag ko kay kung pamahaw niya. Wala. Sunod ko mo adto sa mong luyo kay ubos mo na dito. May agas. Ngapat kita kus kung maglungag. Dua. Tulo. Pat. Sa mong likod kay walay agas banggira. Kita ko yung bata eh. Okay. Whoop! Whoops! Ang pato, badlungan kayo. Surprise ang pato. Ganyan yung pato ba? Di mo hawa. Walang ang tagari. Okay. Pato rin sa palibot. Yahak! Ang walang ang okay. Please taguan. Kung nalang ipatong sa balde akong polyurethane, may patong mga samukan. May mga patong samukan. Last na lang na. So, malala kong pag lungag, struggle pang grabe. Magpadaplin, naman ang tag lungag, struggle po sa paglungag. Okay. Yung paglungag, struggle pa. Grabe po. Oh yes, muna na akong lungag. Okay. Ito naman na itong nilang ng mga pila ka minutes. Muna.